Nasubay na sa Santa Ana Police Station ang mga responsable sa pagpangawat og bakal, kable o krudo sa nagpadayong Coastal Road Construction sa Santa Ana Wharf, Davao City. Sumala ni Police Major Jake Goles, ang commander sa Santa Ana Police Station. Tulo ka mga minor de edad ang nangawat sa project site sa Department of Public Works and Highways kung DPWH sa nasgutang lugar. May tayo na mga minor which is na turnover din natin sa barangay kasi minor talaga yung Then Ilan po sila, sir? mga tatlo yung namin eh. Tapos yung mga dala talaga nila yung mga scrap metal, which is ang information namin is pag makapulot sila ng bakal, parang mabinta nila. Yun usually yung mga bata din kasi na-involved sa rugby. Yun pa yung pinupukusan namin ngayon na masettle namin dyan sa area. Kasi sinabihan na namin yung mga tanod na nag-train na tayo paggabi, makakandak talaga ng robbing, which is dito maganda yung nangyari sa Leon Garcia kasi hindi ilang rugby talaga yung nakuha nila. At least may nakuha pa sila na marijuana na nakuha nila sa minor. Nakigpulong na si Goles sa DPWH ug security agency nga nagbantay sa proyekto aron madugangan ang gwardiya sa construction site. Gawas sa mga pulis, doon na sab gideploy nga mga tanod gikan sa barangay aron muronda. Nagkaroon kami ng dialogue with UBI saka yung taga DPWH. So gi-inform po namo sila sa mga nakita po namo na pwedeng matabang po sa management. Explain namin na sir, malaki yung construction. So kailangan talaga natin na medyo marami din yung security nyo. Kasi kung magbabase lang sila sa police, which is marami din tayong deployment, na-deployan namin sila pero doon na sa medyo kung maraming responde yung tropa natin, so malilis priority sila ba. So in-explain sabi namin sa kanila na sir, naglagay kayo ng security para at least makatulong yung security nyo. Tapos, sinuggest namin na madaliin nila yung mga parang barriers. Yung wall kasi talaga importante doon. Kasi kung malagyan yung wall sa coastal area, at least yung mga entrance na lang ng mga truck nila, ang pwedeng bantayan natin. So mataas kasi yung wall tapos meron din silang fence na nilagay. So nalis na yung natin doon, yung mga incident ng theft. Matud ni Goles, mituman hinuon ang mga junk shop owner sa iyang AOR nga dili mo palit og mga kinawat nga mga scrap metal. Ni-remind din natin yung mga nagbibili ng mga buti bakal na sinabihan namin sila, giwarningan namin na once may mahuli kami dito na dito nagbibinta sa inyo na galing mismo sa Coastal Road Project na mga scrap metals, we will not hesitate to file case against you on fencing law. Then sinabayan na po natin balik ang barangay, nagkandak tayo ng yung barangay ko sagot ko program, which is tinrain natin yung mga tanod, which is isa dun sa pinakausap natin na yung Coastal Road Project, tulungan tayo sa pag-secure. Kasi yung Coastal Road Project is national project na makakatulong din nun ang magbibinipit yung mga taga dito rin sa Davao City. Sa karon, nakunhuran na ang natalang pagpangawat sa Coastal Road Project site. Sanglit, mas gipakusgan pa sa Santa Ana Police Station ang police visibility sa lugar aron dili makaporma ang mga kawatan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.